everyone! Welcome back dito sa ating channel. So for today's video, meron tayo ulit another product na i-feature dito sa ating channel. This time, this is a vitamin C from Radiance. But wait guys, hindi lang siya basta-basta vitamin C. This is a multivitamin C. So if you want to know more about this product, so please keep on watching. Guys, welcome back dito sa ating channel. Na-miss ko kayo and na-miss ko ang ating filming setup for today's video. So ito guys yung product na gusto kong i-share. Ito na yung aking promise sa inyo kasi recently meron akong vitamin C na tinitake. Pinagamit ko rin siya sa aking family. Ito yung kailangan natin, especially ngayong pandemic. Alam niyo naman na kailangan natin malakas yung katawan natin. Siyempre, kailangan hindi tayo dapat matabla ng virus na yan. At hindi lang siya vitamin C guys dahil meron na siyang glutathione. Meron na siyang collagen na pampaganda ng ating skin. Meron na rin siyang calcium at vitamin D. O, diba? All-in-one na siya, guys. Hindi lang talaga siya nakakatulong sa ating immune system. Guys, nakakaganda pa siya. Alam niyo naman ng aking channel, mahilig tayo mag-review ng mga pampaganda, pampakinis, pampapusyaw, pang-moisturize. At yan, guys, basta na-try ko, isi-share ko yan lagi sa inyo. Ito na nga yung bago kong isi-share sa inyo na pampaganda at pampalakas ng ating katawan. So, ito yung vitamin C plus from Radiance. Ayan, ganito yung pinaka-itsura niya. Pwede kayong bumili ng tingi or pwede rin kayong bumili ng isang box. Pero guys, much better, bumili na lang kayo ng isang box para mas tipid, hassle sa oras, hindi na kayo pabalik-balik sa labas, diba? So, gagamitin nyo rin naman siya everyday, might as well, bumili na kayo ng isang box. Diba? So, ito yung pinaka-itsura ng box, guys, ha? Ayan. Pagka bibili kayo sa Watsons, ayan, ito yung pinaka-itsura niya. So, sa isang capsule, guys, meron siyang 795 milligrams, and then sa isang box, meron naman siyang 30 capsules. And then, nakasulat din yung kanyang mga claims dito. And then, meron din siyang sealed, guys, na nakalagay made in USA. Ito yung pinaka-itsura niya, guys. Ayan. Pagbukas nyo, merong nakalagay na flyers and kung ano yung mga other health benefits niya. Sa totoo lang, guys, ang nagustuhan ko talaga sa kanya is all-in-one na siya. Hindi lang siya para sa ating immune system, para lumakas yung katawan natin dahil nga vitamin C siya. At the same time, for beauty na rin siya, diba? And ito rin guys, isi-share ko sa inyo dahil itong product na to is alkaline and sodium free. Kung kayo ay kagaya ng aking husband na medyo konting ano lang sa suka, konting ano lang ng ano niya, sikmura niya sa mga maaasim, ganyan. Yung kanya talagang acidity, grabe. Trigger agad yan, sa totoo lang. Isa talaga sa problema ng husband ko is yung kanyan siya. Pagka meron siya mga tinitake na vitamins, very selected lang. Kasi nga, yung tiyan niya, sobrang, ewan ko, sobrang sensitive. Lalo na kapag kumakain talaga siya na maasim. Sa totoo lang, pinoproblema talaga namin yan. As in, namimilipit siya talaga sa sakit. As in, meron talaga siyang tinitake para kumalma yung kanyan tiyan. Ganon katindi. Ngayon, since kailangan natin ng vitamin C, and nagva-vitamin C talaga siya, at meron lang talaga siyang specific na vitamin C na ginagamit. But, nung na-discover ko itong Radiance C na vitamin C, hindi siya masakit sa tiyan. Dahil nga alkaline and sodium free ang product na ito, kaya hindi siya masakit sa tiyan. Hindi siya mahapdi. So, yun din yung nagustuhan ng aking husband dito sa product na to. So, halos lahat kami guys, yung mother ko, yung father ko, ako, and si Daddy Rodel, isa sa nagustuhan talaga itong vitamin C from Radiance. Dahil hindi nga siya nagkakaroon ng hyperacidity. And ako naman guys, kaya nagustuhan ko tong vitamin C, aside sa kailangan natin mag-take ng vitamin C, dahil meron nga siyang collagen, glutathione, diba? Kailangan natin yan guys, especially tayo mga girls na alam niyo na yung aging natin is lumilevel up ng lumilevel up compared sa ating mga husband, diba? So, yun talaga yung reality guys ng mga girls.
mas matured daw tignan ang mga girls. So, yung 7 active ingredients naman ng vitamin C na to is meron siyang ascorbate, collagen, antioxidant, N-ACETYL, anti-aging, vitamin D3, and calcium carbonate. So, yun yung mga active ingredients. Kaya, I'm sure guys na magugustuhan nyo itong product na to. So, ito yung pinaka-itsura. Meron siyang laman na 30 pieces. Ayan, kagaya na sinabi ko, 30 pieces yung laman ng isang box. Sa isang ganito, meron siyang 10 pieces. And then, ganito yung pinaka-itsura ng product. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. Color orange. Ang ganda ng kulay niya, guys. Talagang makakain nyo siya. Ayan, ang ganda ng kulay niya, oh, guys. Ayan. Ganyan yung pinaka-itsura nung capsule. Kaya nung na-discover ko tong product na to, talagang inintroduce ko siya sa husband ko. And thank God, dahil nagustuhan niya tong vitamin C na to. Dahil hindi nga siya masakit sa tiyan. Lalo na guys, yung aking mother, nagustuhan din niya. Nagustuhan din niya kasi nga, parang pumusyaw daw yung balat niya. Ganyan. Saka hindi rin ako nagwo-worry na ipatake kay mother, guys. Alam niyo yung mother ko, meron siyang high blood. Safe siya sa may mga high blood. And isa nga itong vitamin C ng Radiance C na safe inumin dahil nga safe din siya para sa may mga hypertension at high blood. Lalo na sa age ng mother ko. So, thankful din ako dahil safe din siya na gamitin ng mother ko. So, that's all for today, guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. Kung gusto niyo i-try itong product na to kasi baka makatulong din sa inyo. Especially, ang dami niyang health benefits. Kung gusto niyo i-try itong product na to, available sila sa Watsons. And super affordable pa ng product na to, kaya i-try nyo na sila, guys. Lalakas yung katawan nyo at gaganda pa kayo. So, that's all for today, guys. I hope you like our video for today. And if you like this video, please give me a like at i-share nyo na rin ito sa mga friends nyo. Baka naghahanap sila ng recommended vitamin C with collagen. Vitamin C na Pampaganda. So, ito yung aking may re-recommend sa inyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, please click the subscribe button and itap mo na rin yung notification bell sa gilid ng subscribe button para every time na meron tayong mga new product review is ma-update ka. At kung gusto mo naman ako i-follow sa ating mga other social media accounts, sa ating Facebook, Instagram, and Twitter, itype mo lang ang Len Oruga para lagi tayong connected. So, see you guys on my next video. Thank you so much guys for watching. Bye!